Tara. Paunahin mo yung open. Magbenta na. Paunahin mo sila at may dala silang ano. Adjong, yung pamangkin mo, Adjong, oh. Kala ko kung anong nabukol sa aging pala. Mag-take out na guys, aging. Tanghali na tayo magbenta. Anong oras na? 8:30. 8:30. Saray na ina. Mainit. Haba ng hair ni Kuya Ulan. Umalis din sana. Dirok din umalis. Buksan nyo kaya para makahinga. Para hindi pawisan. Saan mo makaalis? Okay, let's go! Matinda ba sila gulay dito? Hindi. Ilang lang. Sitaw! Sampo lang, isang tali. Bagong pitas. 10 lang, isang tayo. Saktong-sakto sa pananghalian. O, ito na muna. May tanim din daw. Ay, tuloy sila po yung tanim niyo. Walang pa mang bunga yung tanim niya. Kaya nga nakita namin. Sitaw, sir. 10 lang. Wala nang content. 80 po isang balde. 10 tali po yun. 10 tali. Ay, nakaano na. Hindi yung pa isang tayo. Ano, 10. Ay, lalaki ulam. Yung tayo. Okay, nakapag-ano na tayo. Ano kasi yung bite? Okay, first customer. Yun, oh, thank you, ate. Okay guys, bus na ng isang ating bundle. Yes, thank you, te. Joy naman, oh. Thank you po. Masarap yan. Fresh na fresh. Ikaw! Dito, pampahaba ng buhay. Pili na. Ang kiligayan, nahiya magsigaw. Yung mga dalaga namin, guys, nahiya magsigaw. Ay, sitaw. Sitaw! Oh, saktong-sakto. Oh, naunahan na kami. Naunahan kami guys. Ha? 15. Ikaw pala yung magbili te. Bili ka, te. Ihalo mo sa sitaw. May meron ako dito. Ako na nakabili, guys. Kapal lang. Bili ka tayo, palitan mo ng sitaw. Ay, ano yan? Sigarilyas. Yan, sa kapitana. Masarap yan, partner, sa sitaw. Magkano? Tulong sa amin. Ay, isa daw, isang kilo daw. Isang tali. Lagay mo yung panlang. Isa baba, marami ka. Ate, bayad ka na isa? Oo. Bili ka ba lang? Nanay.
Sitaw pang pahaba ng pasensya sa asawa. Lang. Hindi daw. Kuripat! O, bawal hindi magbilay nakabidyo. Tiglima daw. Hoy! Kaya man mo. Wala nga, ito mo. Nung mga kadami mo paninda? Ate Donna, yung asawa mo kuripot. O, dalawa, 20. Okay, may alpare nyo. Alparea. Oo ka din. Oo, saan na yung kasama? Bilangin. Kayo na, pre? Ayan, walang kurte. Wala kang bahay tayo ng tigipe. Wala kang bariyang ano. Ay, nakanan natin na. Ay, hindi. 80 kanya, no? Hmm. 70 na lang. Yo, baka piting pa ano namin. Hindi pa kasi tagdagan ng isa. Kayo naman yung gusto nyo magrayuma ako? Pangkarayo mo baga yan? Magrayuma yan? Pangpahaba yan! Ng pasensya! Kailan na ba tayo? Tataon. Kumaya. Thank you! Ano? Pinakyaw ba? Wow! Ate! Kailan mo lang kung 10? Oo pala, bayad ni ano, Aileen. Ang sukli sa ano? Ilan? Apat? Korte? Dapat na lima. Pero Magbili ka rin ante. Pera kaya kailangan namin magtinda. Hmm? Ang tinaming ba, kuripot pa. Sige namin ganun. Sige. O, magsurusur din kayo. Hindi po, kailangan na yan. Ang teligaya. Kaya nga, teligaya. Ayaw na rin namin. Thank you po. Thank you. Okay. May panuklir ka na, girl. Kita tayo. Yung dalawang dalaga namin, nagsursur na din. Kanina, nahihiyak pa sila eh. Walang tao. Walang tao. Dito ako kailangan. Ay, kay Sir Felipe, kay Kapre. May sitaw ka nante? Natuyo na ang sitaw. 80. 80. Bibili na yan. Bibili na yan. Bibili na yan. Bibili na yan. Dako mapo sa sitaw. May sitaw. Sige na. Yay! Magaganda? Yes! Magaganda yan. Ganda namin yan, ante. Maganda kasi yung nag-harvest. Kaya maganda. Ano yung sitaw? Kaya mo. Ligaya. Ano mo, ate? Hapon. Maghango ka na ang kailan dyan ay ulan. Oo, kadilim na oh. Vlogger yung ka ito. Palay ko. Paganda-ganda ng palay mo. Hi. Ay, sa ex ko ka mo. Ang aming lokal. Lokal na Monte Claro. Yan, Shelly. Bili ka naman ng sitaw namin. 10 pesos lang po isang tali. Kaya nga po, ang Sir Shelly. Ang pahaba ko ng buhay. Pasok! Aiden! Ayan oh. Bibili daw po. Ayan, no? Adobo. Pang adobo yan masarap. Wow, sariwan-sariwa. Oh, kami po nagpitas dyan. Ah, talaga? Kasing sarap nyo ba to? Oh, ito po. Okay na ito Tawag dalawa. ka, Jet. Ang ganda, no? At yung cashier natin ay mag-sukle. Walang sira. Sariwa. Walang sira yan. Namis tong kantong sariwa. Kaya nga po eh. Masarap, malasa. Madami pa po na iwan na yung mga daming bunga. Wow, thank you. Thank you po. Mura ng tinda nyo. Center Ceiling, hindi daw nagkakain eh. Okay. Sitaw! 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 Ayan sila, Ate Carmen. Sitaw! Sitaw! Bilhin mo kay sitaw! Sitaw! Ayan, marami kang sitaw. 10 pesos. Hindi ah! Hindi yan sa amin. Sampo lang. Galing kaya ako. Ulang walang bagong pitas yan. Hindi, amin yan. Amin yan. Pinili namin kanila. Kasi ayaw? Ay, ayaw. Sitaw mo may baka. Sige, salamat. Ilan dyan? Ilan daw? Isang te? 10 pesos? Ilapit
mo na. Walang aso, ante? Fresh na fresh. Ikaw? Oo. Talaga nakabidyo. Oo eh. Thank you, Thank you po. Parang nasalubong natin yung ulan ah. Wala yan. Thank you po. May pangtanghalian na po kami. Sitaw! Bili ka na sitaw! Sitaw! Sige na, nagmamakaawa na kami. Dalawain mo na. 20 lang eh. Sabo, nakasandal pa. Yeah! Wala, kaya. Thank you. Naman, di lang tagsin na kayo. Yay! Thank you. Okay na lang. Kasi talaga nakabandal yan. Ano? Ganyalig. Ate, sitaw! Sitaw? Tunay mo ka? Bili na, sitaw! Sitaw! Isda sa amin, isda. Oh, palit. Bili ka sitaw! Oh, 80. Maganda yung girl, kami nag-harvest. Wala mo sa akin ng isa. Wala pa yung pirang dun tayo sa kanya. Isa lang ate. Limahin mo na. Kunti lang kami. Tatatlo lang dun. Ay, balo, ay ano, ango na ligaya. Matamis ito eh. Kami pa. Papipitas lang namin ante. Isang Nagambon na. 2 oras pa lang nakakalipas. Oh, sige. Kulang yung tatlo kayo. Bigay mo kanti ligaya. Oh, wait lang. Ate. Isa lang daw. Isa lang pa. Dalawin mo na, kuya. Sige na, nagmamakawan na ako. Dalawin mo na. Persahan to guys. Wala ng baryan. Yay! Thank you uncle. Fresh na fresh po yan. Mamaya, 30 na yan, no? Murang-mura. Bye. Hi vlog. Maraming salamat. Thank you po sa pagbili. Ito muna.
much later. Yan guys, pumunta kami ng Batasan at saka ng Manood, hindi po naubos. Dahil hindi naubos at dahil may birthday ngayong buwan, sasagutin na daw. Papakyawin na natin Greta. Guys, magkautan pa. Magkano pa yan? Ate? Magkano pa yan? Ano po to? Oh, kaya mo na yan. Tapos ipamigay din, no? Kasi ano, di balong. Tapos, papamigay niya rito, guys. Pamigay na lang din namin po sa dahil birthday ko, sige. Bili ko na to. Magibigay din namin. Buti na lang, meron pang pa-birthday. Kung hindi, babalik natin yung sumari. Saan na nagbibigay? Maraming may tanim kasi ng sitaw dito, eh. Marami kasing gulay ngayon. May gulay. Ito po yung isang problema kapag ano, mahirap sa business kasi na maraming tanim. Ito na guys yung pa-birthday treat natin, Gretchen. Sitaw. O, di ba kakaiba? Buti na lang may magba-birthday. Pampahaba ng Hindi. buhay. Babalik natin kay Balong yan. At least, masustansya kaysa mag-ice cream ka Lalo pa. ngayon mahirap ang ulam. Okay na. Okay na, okay na yan, no? Okay na yun. Sus me. At least, di ba? Kakaiba nga eh. Kasi nakakayang ano, ibalik pa kay Balong, nakaka ano naman ibalik. Baka ma-disappoint. Ay, marami pa. Baka mag-iyak. Oh, arat na. Nagbalat ka magambal. Yan ay mataparo. Bilis ka, Balong. Ay, tapos ka na ng pinakuhan. Yable. Ito mo tayo lang. Bigay mo tayo na. Oh, libre. Libre, bigay mo kay Kuya Ule. Sino rin yan talag? Pinitas namin lahat. Yan sila. Ditaw. Oh, sitaw daw. Pa-birthday niya, pa-birthday. Kuya Pintaw. Oh, libre lang. Libre lang ba? Libre lang. Thank you. Pa-birthday yan. Birthday na ni Michelle. Magkakahaba pa ang buhay ni Ate Greta. Hello po. Bigay lang po ng sitaw. Sige po. Oh, sitaw. Libre lang. Okay po. Naka-defense pa na sa umong. Saan? Naka-defense. Libre lang. Oh, libre sitaw. Dali, takbo. Baka magbago ang isip namin. Okay. Kailangan niya, nagbili siya. Huwag mo sabihin kay nanay mo. Wow, naka-DFL! You know? Sabi mo kay mama mo, binili niyo ha? Isang bundle pa man yun. O, bigyan mo na lang na isa. Sabi kami ng mama mo. Ay, bigay niya pa. Ulamin na nila. O, sige. Sige. Ilang bilhin, ibigay na lang natin. Libre na! Nagbago na isip namin. Si ano, sa Libre! Ready ka na tinura? Mangod na. O, bigay mo. May, sumusitaw? Sitaw po, libre lang po. Sige po. Oh, may motor.
Libre lang po. Salamat na ka. Salamat. Sige po. Gala. Oh. Libre lang. Ay, salamat. Sige, Ken. Okay. Let's go. Oo, 40 na lang. Para may ulam pang udon. Katalino. Salamat, Sen. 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 Libre. Libre lang. Dali, bilis. Hi. Salamat. Okay. Ante, gusto niyo sitaw? Libre lang. Nagkaisa kami ni Claro ah. Sige. Thank you. Salamat, Sen. Okay. Mga sakpang. May truck. Din sa baba, hindi natin. Ay, may truck. Ay, wait lang. May truck. Oh, libre na yan. Para sa mga gwapo. Libre daw? Oh, para sa mga ano. Isa lang? Salamat ah. Okay. Pilahapon. Pilahapon. O, bigyan mo yun, yung nagabakal buti. Iya, bakal bote. Iya. O, ante, libre lang. Hindi na kayo makababa, guys. Sila na. Sila na makababa. 20. Libre lang yan, ante. Sige po. Salamat. Sige po. Libre lang, kuya. O, libreng sitaw. O, libreng sitaw po. O, libre lang po. Dalawa na ibigay mo. Salamat. Sige po. Meron pa yan. O, libre lang po. Libreng sitaw. O, kunin mo na, kuya. Salamat po. Kuya. Ganyan lang yan. Oo. Salamat ah. Okay. Salamat po. Sige. Sige po. Ikaw, Jo. Ay, nako. Pampahaba ng buhay. Antay-kubed. Laga lang ito. Opo. Masarap na. Sige po. Wait lang, may motor. Sanay na gitinday. Okay. Ay, lang. Ay, ayan pa. Hindi na paubos eh. Sige po. Kagawan. Ayan na. Sitaw mo. Libre lang. Ayun na si ate, oh. Hindi mo nga. Okay. Ate, oh. Tira na ako ng 3, guys. Kasi pang-adobo siya. Okay, mission accomplished. Yes. 3 pa. Boss. Yung payong. Kasi itong pit ko eh. Sige po. Sige po. Bye. Sige po. A few moments later. Kain guys. Yan. Naluto na agad yung aming adobo. Oh. Instant. Ang bilis ni mama eh. Nagutom ka na eh. Walang agahan. Pero nabusog ako sa saging. Dami kong nakain. Dana ano, anong gusto mo nila? Oh, kainin mo tong adobo. Aladobo ni. Marami rin tayong ano na pamigay. Kompleto rin yung susurrender natin kay Balong. Much later. Hello guys, good evening. So kanina galing po kami sa bahay ni Balong. Wala siya, nasa bukid pa daw. Kaya siya na lang pumunta dito. Ayan siya. Oh. Yan, nagpasama pa kay DJ na daw. I-surrender na namin yung ano niya, yung kanyang Kita. yung aming nagpagbentahan kanina. Dito ka. Bali ano yung guys, 15 bundle.
So, isang bundle po is 100 pesos. So, bali 1,500. May bumiling 5 bundle na pang tinda. Ang benta daw niya is, 80. Kasi pang benta rin ang bumili. Pero yung di ba may natira tayong 9 bundle na peng? 9 bundle. Yun po, dito, exclusive para sa balong. Kanina ay, yung 9 bundle, hindi nabenta. Inatin namin sa sa Batasan, sa Kamanoot. Marami rin silang, marami rin silang sitaw. Kaya ang ginawa namin, pinamigay na lang namin. Service din daw si Narciso naunahan niya kami nag-deliver. Walang kabayaran ng kanyang guys, 1.5 kasi 15 bundle. Yung kanyang sitaw. Pero ginawa na po namin siyang 2,000 pesos. Yay! Punta ka daw sa birthday niya. Nate Greg. Invite kita sa birthday ko. Magdala ka ng pagkain, ha? Charot. Thank you sa inyo. Okay. Ang mga nagbili ng sitaw ko. Kung baba ng pasensya. Okay na. Baka bukas mamatay na yung sitaw mo kaya na kinakabahan kami. Baka aglay-lay ka. Nagpulbo kami. Hindi. Wala po yun. Hindi totoo yun? Joke-joke lang yung ganun. Thank you po, Tia. Sige. Thank you din Thank you din. Sige. Uwi ka pa sa bukid? Opo. Ang sipag ng batang yun, guys. Kahit binata talaga, yung ibang binata dito. Diyan lang sa, nag-ML lang gawa. Nakabang na yung inuman dyan Bye, guys! Bye guys! See you tomorrow!